Don't forget to like, subscribe. Make us get PatriXFPV. PatriXFPV. 3 Jones kami dito sa Mers Bulan. Peace out. Like and subscribe to FPV TV. Don't panic, it's organic. Follow nyo si FPV Patrix. Tagpo kami sa. Oh, start recording. Start recording. Yawa. Bibigyan ng pan, nung tawag ito yung sa mga rapper na mic ba, yung may takip na ganyan. Putang alam nyo guys, matagal ko na yung Yan. Ito yung assistant ko. What's up? What's up guys? What's up mananap? May tatanong ko sa iyo, Gol. Ano yung mukha ng goldfish pag gutom? Hey! Yun. Ano yun? Guys, kamusta kayo dyan? Don't welcome. Let's follow FPV channel. Ito pag nagsalita ka ba? Microphone ninyo. Dito yung mga Mag-vlog kayo, mag-vlog. Nag-vlog ka, pag nag-vlog ba? Welcome to my channel. Hindi ka din. Hindi ka third. Hindi ka. Sa pag nagsalita ka. Ano third? Ano? Hello, ako si Bindimson. Pag nag-vlog ka pala niyan? Oo, nag-vlog ka. Maganda yung boses mo ba? Welcome to my channel. Hindi ako. Yun. Galaw-galaw, ikaw yung galaw ba? Yun. Ano masabi mo yun sa ano yun? Printing mo siya. Wala na, wasak na, binis na. Ang drone yan. Nangyari. Nahulog sa danan eh. Andun naman si ano. Nahulog sa danan. Si Jeffrey. Jeff, ikaw naman Jeff. Jeff! Saan si Jeff? Ayan. Sino si Jeff? Jeff pala. I'm a selfish kind of person with a soul trying to fly. I aim to break the laws of nature and learn to love before I die. I was naked then, I'm naked now. And my nakedness is my sole account. I'm unfaithfulness, I'm a clown. But I tried my best,
high, butterfly. Paro, Jay. Isa. Gwapo kay Duterte. Ha? Oh? Kapo kay Dessert? Eh, Nicole. gatag ikaw mo ay. Kaya sinutin niyo ka. Tabling ko, Grabe, tabling. oy. Tabling. Yan, Grabe. yan, tidak ko sa school ba? Sana. Tara. Kulang pa? Ha? Kulang pa? Wala, ganun pa ko ng kuhan eh. Sige. Gwapo kayo rin sumbaanan. Si kayo, Testingan sa dana ko ni Be. hindi yan, score? Pwede na yan, pwede na gamitin. Gamitin pa ito na binod. Ah, close na ba? Binod. Ang double nila, Just take care. Drugs na. Score, score ka 20. Take care. Uli ka na, Meg. Uli ka na, Meg. Ha? Uli ka na. Yes. Follow nyo si FPV Patrix. Ayos. Tagpo ka, Mix, ha? Tag kita, Meg. Ah, tagpo ko. Easy boy! Tomboy! Easy lang. Hindi talaga ako makakit-over sa Rodante, walang pandi. Easy boy, tomboy! Yati! Sama! Relax ka lang. Bullseye! Hop! Sinibig. No. Sing. Sing na! What's up?